Sayang. May tilapia po. Laki. Tilapia na ng unay ko. Laki ko. Thank you. Good size. Woohoo! Woohoo! Nakadagdag pa. Laki do. Tilapia. Blessing talaga, oh. Binigyan pa sa atin. Laki. Swerte. Swerte talaga. Sila nga nagpakita. Akala ko raw lang. Yung pala may kasamang tilapia. Good size, oh. Kahit sumabit ka pa, kukuhanin kita. Laki mo pa naman eh. So ayan mga kadiskarte, good afternoon po uli sa inyo lahat mga kadiskarte. So panibagong vlog na naman po. Sana ipagpalain ulit tayo ngayong hapon, alauna na po ng hapon na yan. So nagbabaka sakali ulit tayo dito. Yun oh, meron na oh, nguso oh. Sana matsyempohan namin ng anak ko yung gataw naman ngayon kasi wala pong ganong hangin na pagpalain sana kami ngayon. Kasama ko yung anak ko, si John Leonard. So siyang cameraman natin ngayon para nakikita yung action natin. Kaya yan po, at simulan natin ating action dito sa Paniniksay. So let's go. Kumuha ka na. Ayoko. Aman tayaw. Kain. Ayan mga kadiskarte, may buhay naman na tayo. Tara. Tara pupunta. Paano ka bang? Patay mo ba? Ayan pala. Kaya mo? Sige. Ayun. Kaya ka na?
Naku, natanggal pa. Sayang. Nabunot. Tilapia sana yun. Nabunot pa po. Bale, meron pa naman yan. Busog lang tayo. Ganyan lang po yung gagawin natin. So kanina napakatahimik. Ba't ngayon humangin na? Ano ba yan? Kung kailan tayo dumating, saka naman humangin. Busog lang tayo. Try. Huli. Yung isa kanina, tilapia po yun. Naraglag pa. Pinapuruhan. Going to 4 na rin. Humangin ha. Kanina ganda-ganda ng panahon. Ano ba naman to? Bakit? Oh, dalawa palang huli natin eh, humangin na. So ayun mga kadiskarte, nakakadalaw pa lang tayo, humangin na ng humangin. Ano ba naman? Kanina ang kalmado habang tayo ay kumakain, kasi kadarating lang namin galing kami bayan. Nagpadala tayo ng ang order natin sima at braided. So meron din tayo na salamin na polarized. So tingin-tingin pa kami, anak po, hindi kami pwedeng tumawid, humangin na po eh. Sana dito matagpo pa kami ng anak ko. Meron dito sa gilid eh. Iwan natin dito yung bag kay Leonard. Ito, madamo. Makahuli tayo dito. Yung kaya lang nak. Dagdag pa tayo. Hindi muna tayo tatawid sa kabila. Doon sana maganda eh. Kaso hindi po natin maano yung isda ron. Hangin. Tilapia. Tilapia po ito. Yun. Oo, tilapia. Oo. 4 fingers naman.
Tuloy-tuloy lang po. Ah. Yan. Sana madali ko. Huhuy. Madali. Good size. Oh. Buti lang sumilip pa oh. Oh. Thank you, good size. So, buti lang banaag ko. Kulay blue kasi yung kulay niya eh. Swerte pa. Oh, ang laki. Ayos ah. Uy, napatid na. Kunin mo. Hala, marami sabit. Pati yung ano, kunin mo. Yung sima. Ang laki. Ayos ah. Laki pala. Ha. Laki oh. Thank you. Patid pala yung sima natin, no? Kalamat. Sa gitna pa na putol, ah. Buti hindi nawala sa tubig. Okay. Wala, mayroon pa. Nakachempo tayo malaki-laki. Buti na lang eh. Sa gilid-gilid pala eh. Ay, meron pa. Ano kayang isda yun? Uli-uli. Sana tilapia o roho. Huwag lang janitor. Ako rin nadali. Kala ko huli. Sayang. Pero baka mama, janitor pa yun, okay lang. Baka hangin kasi. So kung wala pong hangin yan, kanina ganda na sana ng angat nila eh. Nung pagdating natin eh, unti-unting humahangin ah. Eh, at least binigyan na tayo ng blessing. Sana mayroon pa para dagdag natin sa ating huli. Tara nak, tingin-tingin pa tayo sa unahan. Sana upakita uli. Mukhang good size na yan ah. Bababain ko lang. At di ko makakita mabuti. Baka magpahuli pa, sayang naman. You know. Ako, janitor. Si Johnny pala eh. Sablay kang Johnny ka. Si Johnny ka pala. Ayoko sa'yo. Ito. Kasoro. Ayan, tilapia. Sayang na wala. Mangat pa sana.
Sayang na wala. Yun. Huli. Huli. Thank you. Ito lang eh. Kahit madalang, huli naman natin bawat angat. Four fingers. Nako. Sige. Lipat ulit tayo. Ganun lang. Silip-silip lang sa bawat ano kasi mahangin po eh. Mga batang sisipag daan ang motor. Lipat na tayo. Hindi makita-kita eh. Sayang oras natin. Tara, hindi makita eh. Ano isda yun? Muso, iwan ko ano yun. Subukan natin. Ay, lumayas. Tilapia ata yun ah. Hintayin ko pa. Sayang naman eh. Baka magpakita pa. Wala. Utak na wala. Ayaw magpuulam. Maliit lang yata ito eh. Tinamaan kaya. Hindi. Sa pool. Ang masama, janitor. Sana hindi ka janitor. Janitor ka ba? Wag sana. Nako, janitor oh. Bullshit ka, janitor ka. Janitor. Baka malay kang kukunin ko. Kala ko nung kulay itim. Si Johnny pala. Nakalubog po kasi. Tsaka yung damo gumagalaw. Si Johnny pala to. Sorry ka Johnny ah. Napakalaki ni Johnny pa naman. Nabawasan na naman si Johnny.
Sirain mo pa yung aking laking Johnny pa naman. Ang laking Johnny. Kala ko pa naman roho ka nang biglang sumulpot. Diyan ka. Diyan ka para mabawasan yung kagaya mo at marami na kayo dyan. Peste na po ngayon yan sa ilog. Tayo pupunta ron. Ayun, meron na po tao doon. Oh. Meron na po namamaril doon. Sa spot natin. Saka na ano niyan eh. Na unahan na tayo. So okay na tong huli natin, 4 na piraso. Baka may magpakita pa dito sa atin. Ha? 5 na ba? 5 na ba? Oo, 5 na nga. Wey, sabi ko, request ko lang naman po 5 oh. Tama-tama lang pala. Okay lang. Pero baka mayroon pa dito sa atin dadaanan bago makauwi oh. Wey, sulit naman. Meron naman atang meron naman pong kulang-kulang 2 kilo. Sa kalahati siguro kasi yung roho kalahati, lakas naman tumira ng air gun. Sinira yung mga roho sasabit sir pada sa gilid sa bulabog ng ibon. Makahuli pa sana tayo isa. Kapagkalo pa sa atin kahit roho lang. Ayan o. Kahit roho lang to, pwede na to. Ang dami po. Alanganin lang. Wala tuloy. Nakita tayo. Pakabilis ng mata ng rota na to. Nakahuli rin ako sa inyo. Sigurado yan. Tilapia, sayang. May tilapia po. Laki. Tilapia na lang unahin ko. Laki oh. Thank you. Good size. Woohoo! Woohoo! Nakadagdag pa. Laki do. Tilapia. Blessing talaga oh. Binigyan pa sa atin. Laki. Swerte. Swerte talaga. Sila nga nagpakita. Kala ko roho lang. Yung pala may kasamang tilapia. Good size oh. Kahit simabit ka pa, kukuhanin kita. Laki mo pa naman eh.
Laki. Oh, wow, kalahating kilo ah. Kalahating kilo na. Grabe. Swerte. Oh. May pang syarsyado na si Mrs. Kala ko roho lang. Dito tayo sa taas. Tulas. Swerte. Swerte talaga oh. Inibigay pa sa atin. 5 lang yung request ko na maging 6 pa. Talagang maswerte tayo. Kahit mahangin. Hindi na kailangan natin tumawid talaga. Hawakan mo. Tatamlil kita. Hawakan mo kabila. Yan. Oh, swerte oh. Okay. Ay, pla-pla. Ang swerte. Pagkakasama ko rin tong anak ko swerte rin po kami. Lagi po kami nakakahuli. Bihira lang kami konti ang huli pagka magkasama kami. Hati. Piko-riko. Ayos ah. Meron na pong 2 kilong huli natin. Meron baka sana. I-expect natin na puro roho lang yung nakaangat. Meron pala nagtatagong malaking tilapia. Swerte talaga. Blessing binigay naman ni Lord. Hey, tiga, meron dito. Meron pa dito. Kamalikot, diyan ka lang. May na ano pa akong biglang. Ayun, tilapia, laki ho. Nguso pa lang, malaki na. Naku, may hinayang hangin, di ko alam kung tumama. Naku, di tumama. Sayang, laki. Uy, nako. Mahina na yung hangin. Hindi ko po nahanginan. Ano ba naman yan? Ay, sayang. Kasi laki limpo. Kasi laki rin sana noon. Nakapanghinayang. Ay, nako. Sayang oh. Taki pa naman sana. Hanginan nga natin. Sayang. Ulam na eh. Di umabot yung siwa ko. Sayang, laki. Sana magpakita uli siya sa susunod na pagbalik natin dyan. Sa ngayon, hindi na po magpapakita yan. Ayan mga kadiskate. Magandang blessing pa rin po ang aming natanggap ng anak ko. Ayan o. Blessing pa rin. Nasa 2 kilo rin po yung huli natin na sandaling oras lang. Hindi na po tayo pwedeng pumunta ron dahil mayroon na pong pumunta rin doon ngayon. Wala naman ako nakikitang bit-bit pa uwi na. Pero pumuputok siya ron. Hindi ko lang, wala naman siya nakita namin ang bit-bit ng anak ko. Kaya dito lang tayo at tama na po ito kasi request lang naman natin. 5 naging 6 pa. Blessing pa rin po yung pagkakakita ko sa mga roho. Akala ko puro roho lang. Yung pala may nagtatagong malaking tilapia doon sa sukalan. Ayun, nahuli namin nasa kalahating kilo po laki. Tapos mayroon pa isa pa siyang kapatid medyo alanganin lang, comfort na higit. Kaya malaking blessing pa rin po ang ating natanggap ngayong araw na to sa sandaling oras ng aming paglusong ng anak ko. So yan lamang po at maraming salamat po sa inyong lahat ng mga viewers at subscriber na
lagi pong sumusuporta at tumatangkil na aking YouTube channel. Shout out po sa inyong lahat. So salamat po na marami. Si Dudo. Tilapia, tsaka ano? Roho. Ang tatay ko sa bahay. So yan lamang po at hanggang sa muli, next vlog. Bye bye. Tara. Tama na po yan. Maaga pa po pero okay na yan. Huwag na tayong tumingin pa saan saan. Dahil yung hangin, ayan. Pero meron pa naman sigurado dito sa Sugi. Sayang lang po yung isa natin tinira doon at nawalan tayong hangin. Di umabot. Sayang. Napakalaki nun. Kasi laki rin sana yun nandyan.